Hi, magandang gabi po sa inyong lahat. It's um, 10:55 ng gabi dito po sa East Coast, dito sa New Jersey, United States of America. Um wala po sana akong balak uh, mag-video today uh at mag-upload for tomorrow kasi like uh this is my third day working uh 12-hour shift and hindi lang naman ako 12 hours sa work. Well, 12 hours akong nakatayo and then 1 hour and a half siguro na uupo after that. So, I'm at work like 10 hours to 10 hours and a half. Itong 3 days ang magkakasunod including today. So, sabi ko, um, nakita ko yung vlog natin, yung upload natin ka ng umaga, is hindi pa umabot ng 3K ang views. Kung baga, parang, sabi ko, siguro nagsawa ng mga tao sa kapamanon sa akin. Siguro, like, kinda, I, can I was kind of like, disappointed, but on the other hand, eh, hindi ka naman pwedeng ipagpilitan ang sarili ko para panoorin ng mga net, netizens, ano? Um pero at uh, dahil sa nangyayari ngayon dito sa Amerika um nabiglang pag uh, change ng uh traject ng ano ng hangin paano ko sabihin sa Tagalog. Ang nangyayari ngayon dito sa Amerika as to the politics ang pinag uusapan medyo hindi ako uh, makatulog dahil pagod na pagod na ako. So I decided na um mag uh, mag vlog or mag uh, video at um still naisip ko as i was watching ah uh, ang mad, ang mga news na nangyayari ano naisip ko at ulit kung ano yung uh, upload ko kaninang umaga ninyo ay kaninang umaga ko na gabi ninyo yung paano kung wala ang pugong bihero? kasi sa paulit-ulit ko na panonood ng mga charity vlogs ni uh, pugong bihero at uh, kasi siya yung pinakamatindi eh uh, na pupunta sa mga kabundukan uh tumatawid sa ilog, umaakyat sa mga bundok, yung mga hirap ni Pugong Bihero para lang marating ang mga katutubo na ang tindi ng mga pangangailangan at ang ginagawa ni Pugong Bihero kung paano niya kinokonek ang mga ang mga kabataan na may pangarap na makapag-aral sa mga sponsors um oh anyway uh, bago natin ipagpatuloy ang ang reaction na to eh, or ang comment na ito. Is, gusto ko lang i-upload ang mga nagiging sponsors ng mga batang, kabataang katutubo. ah, uh, marami nga sa inyo, actually, pag pinapanood ko is anonymous, hindi pinapabanggit ang pangalan. ah, uh, talagang ang pagtulong niyo mga sponsors ay galing sa inyong mga puso. Hindi nyo... Um, hindi niyo gustong sumikat, hindi nyo gustong ma-acknowledge, ang gusto nyo lang is makatulong. Kaya talagang uh, nakaka- nakaka- um, paano ba Nakaka-proud ang mga kapwang Pilipino na kahit wala sila sa politics o uh, in, in, hindi sila sumisikat, pero yung willingness nila at yung sacrifice nila para i-share ang kanilang ang kanilang pera o ang kanilang kita sa mga batang katutubo na to is talagang uh, I applaud you sa mga kababayan natin na um, marunong tumulong uh, kung tutuusin, ang daming mga mayamang mga Pilipino pero ayaw nilang bawasan yung kayamanan nila sa mga may uh, bagay gaya ng pag-sponsor o pagtulong sa mga kababayan natin na mahihirap Ah uh, hindi ko alam na yung extent extent kung gaano ka uh, kagrabe ang mga taong matindi ang pangangailangan kung hindi ko napanood uh, ano ang mga video ni Sir Paul lalo na yung sitio na yon na yung mga matatanda is nabubulag na lang uh, it's very um very obvious for obvious reason na ang sityo na yon is nagbubu nabubulag ang mga matatanda nakita niyo naman yo basta na lang na sila um and namamatay na lang siguro ng ganun-ganun na lang ano is because of most likely is dahil sa uh, kakulangan sa mga vitamins na kinakailangan para magkaroon ng uh, healthy eyes kagaya ng vitamin E and more other vitamins na um hindi lang siya nakukuha hindi mo siya makukuha sa kinakain nila na madalas na uh, kamoting kahoy or kamote though ang kamote is very nutritious kaya lang it's not enough para kuminsan sa para sa kalusugan ng isang tao lalo na ang mga ibang mga organs ng katawan at um, yun ang nakikita ko na dahilan is eh, talaga yung matindi talaga yung uh, um, sakit sa loob na makita na meron tayong mga kababayan na naiiwan habang tayo ay umuusad wala dapat iwanan kaya maraming maraming salamat kay Pugong Bihero at sa mga iba pang mga charity vloggers na hindi ko man po kayo mabang mabanggit gaya ni King Lux, gaya ng Wildlife Brothers na alam ko, ang Pugong Bihero team, ang lahat ng mga vloggers under Pugong Bihero team banner Karapat dapat po kayong palakpakan, karapat dapat po kayong pasalamatan at buong pagpupugay ang dapat mong ibigay sa inyo dahil hindi nyo naman kinakailangan gawin ang pagtulong pero ginagawa niyo. pwede nyo gawin lang ang mag vlog para kayo sumikat para kayoy dumami ng pera gaya ng mga nakikita natin ng mga ibang uh, vloggers again hindi ako nagkakumpara do not bash me on do not put words into my mouth ang sinasabi ko lang is dapat nating tangkilikin ang mga charity vloggers na talaga namang may pagtulong na ginagawa sa ating mga kababayan na naghihirap. Marami ang nakita ko, nakikita ko na mga pumupunta na sa Pilipinas at nagpa-permanent na doon. Meron pa kayo isang nag-citizen na, 'di ba? Para lang dahil ang kita niya, kumikita siya sa pagiging isang YouTuber dahil sa pagtangkilik ng mga Pilipino sa kanila. Walang, wala pong problema. I mean, okay, so tangkilikin nyo kung sino man ang gusto nyo tangkilikin. I-subscribe nyo kung sino ang dapat nyo i-subscribe. Pero nasabi ko na to sa mga nauna kong vlog, unahin po nating i-subscribe ang mga kapwa nating Pilipino, kababayan natin na nakakatulong sa ating mga kapwa kababayan. Ah... Uh, iba, iba, babanggitin ko na to, like Syrian Wanderer. Yumaman na siya sa Pilipinas. Yumaman na siya sa pagiging YouTuber niya dahil sa pagtangkilik sa kanya ng mga Pilipino. ah uh, I want to ask a question. Ano, ikumpara mo siya ngayon kay Pugong Biyahero na si Pugong Biyahero is like, is going out there helping marami sa mga ang Pugong bihero team, hindi lang ang Pugong bihero including Pugong bihero team. Ang mga ibang mga charity vloggers, no? Uh, na nandoon nagpapakahirap nagpapakainit nag, nag yung kanilang sariling pera inilalabas nila para makatulong you know sila ang mga dapat nating suportahan It's okay. You sub pwede nyo isubscribe kung gusto nyo isubscribe. Wala pa tayong problema doon. Ang sinasabi ko, supportahan po natin ang mga charity vloggers na mga Pilipino sapagkat mga kapwa ko Pilipino, maraming pa palang mga naiiwan, na pag-iiwanan ng panahon sa mga bulubundukin na pinupuntahan ng Pugong Bihero Team. At sila ay naghihirap sila ay nagugutom, sila ay hindi nakakapag-aral, wala silang pagkakataon para umangat ang kanilang pamumuhay. Kung hindi dahil kay Sir Paul ng Pugong Biherotim. Paano na lang kung wala siya? Ayun ang vlog ko kaninang umaga. Paano na lang kung wala si Sir Paul? Alam niyo sa lang, ayaw ko munang magtingin ng mga vlog ngayon ni Sir Paul ngayong gabi, bukas ng gabi, tatlong gabi siguro ako magpapahinga. The reason is, masyadong masakit sa dibdib na nakikita ko ang ang dami nating mga kababayan na grabe yung kanilang paghihirap at napag-iiwanan at um, uh, they're not going with us into the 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 de the yung pag pagangat ng ating kabuhayan it is not because they're lazy but hindi sila nabibigyan ng pagkakataon at so talagang grabe grabe talaga ang saludo ko kay Sir Paul kasi sa totoo lang tingnan natin ang um, example lang natin ha wag wag, wag, wag niyo akong i-bash na ayan nagko-compare na siya no it's not ini-example natin, kagaya ni Pinoy in Equatorial Guinea, no? That, wala tayong problema kay, kay Kuya Ruel. Wala tayong problema sa Pinoy in Equatorial Guinea. But, ang concentration niya na tinutulungan ay isang pamilya, which is the family Matinga. Ano, paminsa minsan nagkakaroon din siya ng feeding dito, feeding doon. But, um, yung again, again, ulitin ko po ha, wala akong problema kay Ruel ng Pugong, ng, ng, Pinoy in Equatorial Guinea. Ang sinasabi ko lang is, yung lawak ng natutulungan ni Sir Paul ang tindi. Hindi lang siya nagko-concentrate sa isang pamilya. Though, pwede niyang gawin yun. You especially at this, at this point in his career at this point of his youtube um status. Sa estado ngayon ng ka ng kanyang youtube si Sir Paul with the 3.5 million subscribers. Pwede na niyang gawin na hindi umakyat sa mga bundok-bundok. <coughs> pwede na niyang gawin na hindi pumunta, tumawid sa mga ilog and everything. Kahit ano pa ang gawin ni Sir Paul, yung ginawa niya sa ano, sa Facebook na kumanta lang siya sa harapan ng salamen gathered already like so many views pwede pwede nyang gawin 'yon kung talagang yung gusto niya lang manatiling sikat uh kumikita na siya eh malaki na yung kita ni Sir Paul by just doing simple as that pero dito dito ko nakikita kaya bakit sa dami-dami ng mga charity vloggers bakit kay Sir Paul ako kumakapit. <coughs> Kay Sir Paul ako dumidikit. Kasi ang puso ko ay may pusong misyon gaya ng ginagawa ni Sir Paul. Alam nyo, hindi, hindi, ko, hindi ako nagpapaepal or whatever. Hindi ko kinakailangan magpaepal. Kumikita po ako, hindi ko na kinakailangan sabihin dito. Baka merong magsabing nagyayabang ako. Enough for me kumikita ako ng enough para mabili kong kung anong gusto ko. And I'm, I'm okay with that. Hindi ko kinakailangan sumikat sa YouTube. Ah, uh, hindi naman ako maganda para yung magpanggap para na gustong sumikat. Ah, uh, ang gusto ko lang talaga is makatulong. Kung bakit ko gustong makatulong, dito talaga lahat nag-umpisa. Mula nung ako'y nagka-cancer, nagka-breast cancer. At doon ko naisip, na wala pa nang silbi ang lahat ng natatama mo o nag ipon ka man ng maraming pera o kumikita ka man ng maraming pera kung wala ka namang maiiwan na magandang legacy wala ring silbi ang buhay mo kasi hindi mo naman madadala kung saan pag namamatay ka na ang magig ang kayamanan mo so and then at the same time nung habang ako ay naka uh, nandito sa bahay naka-medical leave, nanonood ako ng mga, uh, doon ako nakapanood. Kasi dati wala akong time manood sa YouTube ng mga charity vlogs. So, doon ko nakita na, wait, meron pala ang pwedeng paggamitan ng YouTube. yon ay ang paggawa ng kabutihan, pagpagtulong sa mga nangangailangan. Kaya talaga, bakit kay Pugong bihero yun po ang dahilan. Kay hindi lang siya concentrate sa isang pamilya para sumikat ang kanyang YouTube channel. No, he's out there walking under the rain, under the sun, in the storm. Kahit anong panahon nakikita mo si Sir Paul ng Pugong bihero At ulitin ko, paano na lang kung wala siya. Paano na lang kung wala si Sir Paul na pumupunta sa mga katutubo sa bulubundukin ng Dabaw para na sa ganun ay makatulong siya. Oh, kaya, kaya sabi ko, magpahinga ako manood ng mga video niya kasi ang sakit sa dibdib. yung bang gusto mong tumulong, gusto mong gumawa ng, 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 ng mga bagay para makatulong ka, pero kung minsan, limitado ka, kuminsan limitado ang iyong resources, kuminsan limitado ang iyong lakas. Kaya nga sabi ko, okay, kakapit ako kay Sir Paul, para na lang sa ganoon, kahit pa, paano, kung may konti akong maitulong sa mga mission niya, si ginagawa niya, ay gagawin ko. Pagpapasikat, hindi po. Pagpapaepal, hindi po. Dahil wala po akong kinikita, dito sa YouTube. Ang revenue natin mula nag-umpisa tayo kumita is na ibigay na rin kahit $200 pa lang yan na ibalik na na po natin kung kanino dapat maibalik. Nagre-reaction ako kay Sir Paul kaya dapat lang na mapunta sa mga project niya ang kinikita ng ating channel. Marami na po akong sinabi kaya lang talagang very passionate ako na sana panoorin ninyo ang pakiusap kong ito. Na sana dinggin nyo ang pakiusap kong ito na supportahan natin po ang mga totoong charity vloggers na mga Pilipino na siya talagang tumutulong sa mga mahihirap. At unang-una na po dyan eh, si Sir Paul. At hindi actually, I know, hindi ko na siya dapat i-commercial uh, o hindi ko na siya dapat i-plug. Kasi I don't need to do that. Hindi ko na kinakailangan pa na na um, I commercialize si Sir Paul kasi well, 3.5 million subscribers. Alam niyo yon? Like but kung yun ang explain ko. Na tayong mga Pilipino suportahan natin ang mga charity vloggers na kagaya niya na talagang tumutulong sa ating mga kapwa Pilipino. Maraming mga charity vloggers kayong binabanggit sa akin, though bibihira pa ang aking napapanood. Alam niyo naman ang may may career pa ako dito, meron na akong trabaho at um minsan ang gusto ko lang talaga yung mag-relax lang after work yung ayaw kong makikita ng mga masyadong mabibigat sa dibdib. Kaya lang, doon ko lang, kaya nga lang ginagawa ko na ito dahil naisip ko na kung ano man ang kikitain ko, eh, pwede nating ibalik sa mga taong may pangangailangan. Kaya maraming salamat po. Pasensya na kayo. nagsermon ako ngayong gabi. Um, Please continue to watch, do not skip ads. Mag-comment po kayo kahit anong ilagay niyo dyan. comment comment. Maraming salamat po sa panunood niyo sa mga reaction videos ni Nurse Nora Adventures at sana po tuloy-tuloy ang ating paglago dahil sa inyo. Thank you, thank you so much. Sabi ko konti lang ang aking sasabihin na padami. Maraming salamat po.